Good morning mga kaibigan, this is Biyahe, your legit kaibigan. So ngayon, titingnan natin dito yung unboxing tayo guys muna. From JNT Express, Express Your Online Business. So bubuksan natin guys. Yan, di ba nabuksan na? Pero hindi pa natin nakita yung nasa loob. Ito ay galing kay Bonsi from Metro Manila. Check natin guys. Kasi nasira na yung aking heater, kaya yan. Dito na guys. Ang ating heater galing ng Korea yata. Check natin. Ito pampainit ng tubig guys. Hopefully okay siya. Yan. Diba? So, pwede na ulit maligo ng mainit na tubig. Hindi na kailangang magpakulo guys. Kasi ito na ang gagamitin natin. So, thank you so much. And of course, ito ay inorder po ni Elvin, yung ating kasama dito sa convent. So, if you are new in my channel, don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell guys for more updates. God bless and paalam.